Good morning po mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Baywalk. Dito sa mismong entrance po ng papunta ng Dolomite Beach. So ngayon po kasi ang opening ng Dolomite Beach. Kaya andito tayo at makikita ninyo sa paligid natin ang dami-dami ng mga tao na nakaabang. Kaya lang po kanina parang may announcement na hindi pa nila sure kung anong oras ba magbubukas. Although yung nabalitaan natin June 12 nga, tapos 6:30 usually yan eh. Kaso wala pa pong ganun na announcement daw, sabi ng guard. Kaya ito, abang-abang lang muna tayo dito sa may harapan, sa may entrance mismo ng papunta ng Dolomite Beach. Pero habang nag-aabang tayo, ipapakita ko sa inyo yung kapaligiran, at least man lang makita natin kung anong nang nangyayari, ano nang ganap sa oras na to. Ayan po ang entrance at ang dami ng tao na naghihintay. Tignan nga natin mamaya kung anong oras ito magbubukas talaga. Ayan, ito po ang entrance mismo ng sa may Dolomite Beach. Ayan, so tanaw po natin ang US Embassy. Ayan, ito po ang paligid niya. So hintay-hintay lang tayo, baka sakaling magbukas na mamaya. Pero pasilip tayo dun sa may mismong, ito meron din kasing nakalagay dito na ano to, parang mamaya siguro may program din. Ayan.